Good morning everybody. Hello. So for today's video, may bibisitahin tayong bahay kasi makikichismis tayo. Dahil ang balita ko, ang ganda-ganda na ng bahay niya. Kasi good morning po. Ilang bating, ano? Opo. Dito tayo kinabating. Ayo. Si Bateng. Suasahin laguan. Ah, naiba na yung daanan mo. Bakit natin lang si Argel? Okay na yung pinatahi ko. Para sa yan. Para sa ano, sa Cortina? igorot dan. Lalagyan mo ng mga ano. Ayun. Wow! Hinatid niya yata si si Argel Oh. muna. Kuan siya, nagpadala siya, anak. Nagpahatid at namalengke. Ay, speaking! Nauna pa ako sa kanya. Bongga. Ba, isang sako? Di ba 3 sako binigay sa'yo? Uy, ano? Aw. Taray. Ha? Ma. O, kuan mo no, kanang sa tong gikuan diya. Black bus, ano to? Para mo ayag ba? Black. Oh, plus black. Ano to? Mo dahil na siya, ma'am? Opo, Nay. Pang ano ko sa kamo? Garter. Wala. Oo. Nay, garter, pero Makapal. dako. Hindi pwede hatiin na lang. Guntingin. Kaya nga, Guntingin na lang. ano, naiwan siya nga, makuan man na, nay. Makuan daw. Nasa loob naman eh. O, naa naman siya sa loob. Mani, akong gibuhat. Wow. Anak mo na siya. Magtatag-ulan po. Magtatag-ulan pa naman. Salamat naman, ma. At may, Ha? Wow. Ay, Hama mo! Malapit na matapos ang pera, hindi pa ang project. mauubos na siya pero. Maubos ang pera, pero ang project hindi. Pero ang ganda ng pinto. Mas tsada na siya. Dito na siya nakatutok, no? Oo, yan. Naiba. Wala namang ginala! Oy, pilat eh. Wala yung hangyo. Ay, ala. Sige lang. Sorry, guys. Wala hangyo ah. Tiba, bango sa guti. Hangyo. Ala, butakan ko Iba, yung anak. iba talaga si mother, no? Dinadayo talaga, eh. Kaya mauni kuan, basta gani, mga anitibo, mga igorot. Nagkantatas. Pero lasa sila nga na, sinay kuan. Ako ang tala ko kamikin na. Naay bird, kanang birds yun. Kaya nakanta mo sa perlas lang silanganan. Oh, perlas sa silanganan. Ay, naglupang hinirang na siya. Ay, saba, magpalit ka. Kusino ba yan? Ano ma? Kusina. Asa, yung kwarto mo, asan na banda? Doon sa Sa likod, ang malapit daan. CR. Para ano? Para isang anuhan lang. Saan na ito dito kang ilin? Dahil na, anak na siya. Oh, siya rin masyadaw ba? Siya rin masyadaw. Sabi, may nakakita yung dagway. Ha? Anak mo na, anak mo na siya. Oh, Para pantay. anak, oh. Tayo, Anak siya, tayo sa- nagwapay. Aman, hindi mo liguran nga. Adya, ayos na kanino. Aman. Ang. Ano yun? Unahin na lang. Dukangin mo tayo. Mas maganda kung may tiles para mabilis linisin. Andyan naman. Ang bangira. Maganda nga yun, at least bago magtag-ulan. Ano ba? Inikot mo rin pala yung kwarto mo. Iniba mo rin yung bintana. Ay, nilagyan mo ng bintana. Doon lang. Anak. Maganin ko yung. Yan kay nanay yan. Oh, nani din siya, oh. Wala kasi Arjun. Asan na siya?
Pupunta yun dito. Tawagan ko muna si Zombie. Ah, mag-vlog din siya? Sama siya doon. Ah, sasabay sa farm. Okay naman na, kaya nang mag-cycling man sila, kaya kinang makita. Tagbilang ka ng flash black. Sana? Flash. Black. Ah, para kahit walang ilaw. Maliwanag. Sus, alam na pala nila dito eh. Si Kagawad pala eh. Oh. Kagawad! Istorya mo sa iyang mama. Ako ang nakakuan nila sa environment ba. Ako ang may balusa. Unsay buhaton sa usa ka. Naaka sa pangasungdanan. Ah. Hugaw kayo ang kali. Dagan gisagbot. Ana. Ako ang Argel na. Kagawad, ana. Oh, ang kakita man nila, ako ang agpanlimpyo diya. Ingon diri. Ay, ikaw na naginagan pag kaysa sana tumakbo, di ba? Dahil si Tinta, 4 na ako. Na, mga decoration na sa amba. Oh, di ko Kanang dinigay amba, ka ako. paniligan. Ako, mga tanong mo, ako ibutang na sa amba. Oo. Kay kung dili ni mo ati mano ng amba, dagan aksidente kahit tao. Oo, hindi makikita ang dalan. Kaya sabi mo kay kay Kagawad. Oh, kasawad yan. Problema, kada na nga problema. Maski wala sa akin pira, Ah. konsensya. Nag-istorya kami sa iyang mama, nagpadaga nato si Arjun. Nanood. Argel dapat. Pero man siya. Parang mas okay kung si Bating Nay. Isang niya lang, isang sigaw niya lang, isang syagit lang, okay na. Ay, gumbog si Gawad. Siya akong ipag. Kasi nga daw ang saan duha. Oh. Ay! Ganda rin itong niya, oh. Very aesthetic din, oh. Palitan pag Nilagyan ng bahay. Ah, ito pala yung kinuha. Kay kay Sisi Maymay. Masterpiece na siya nagtrabaho anak. Oh. Kay Sisi Maymay namin to kinuha. Nakita man niya sa kuan daw Sa post. sa post. Kaya sabi ko, sakto yung sakto ba yung haba niya? Kaya Tama, sa sakto. taas ako'y kupot sa hagdan. Trabaho ko ata. Sisi Maymay Flores, oh. Ayun yung itsura niya. Oh, diba? Tsada. Ay, wow, diretso na. Ako talaga pinagsisihan ko yung lababo ko. Gusto ko talaga dalawa. Oo. Hindi mo dinalawa? Hindi mo dinalawa ang mo, lababo? Gusto ko dalawa, ang isa dito. Panyara. Ah. Yan ang ba? Divide. Sa labas na ang isa. Ah, dirty kitchen. Bili na ka Nagbili ka na rin ng tiles? dyan. Glass black. Ah. Parang ganun ba yung white na Oo, nabubong, transparent? Hindi. Yung ba yung transparent? Ah, para Ano ba sa maliwanag. Argel? Dumating, tapos umalis ulit. Sa akin, Kanina pa? hindi naman, para mga 5-10 minutes. Hala! Ay! Nana, laginin mo sa gilid. Butangan, hindi naman lagi naman. Mag-ano na Ah, okay. Ang ref kasi walang naman. Hindi ito, oh. Ikaw pa ba? Siyempre, lalagyan mo na yan. Wala. Kabalo kita. How true, andyan yung iba pinamalengke. Wala, uy. Wala, dyan. Lagi nabira. Ah! Wow, susan. Imbis na bato. Hindi, imbis na bato na ganun ba? Oh. Glass. Magkano isang ganyan? 165. 165 lang? Isa? Okay na rin pala. Pares na siya, kuya. Pares na. Patong. Isa. Hindi. Ayan na, Yan na. baliktaran. 165 isa. Okay na rin pala. Ang kapal. Maganda. Sa dili, kinaman si Nipa. Wala. Diya sa ibutang. Teka lang ba, wala akong signal ba? Tatawag nga ako. Tanaw ba ng kwarto mo? Pasilip. Silipin natin yung kwarto ni... Hindi pa kasi ano. Ah, itong lupa na to, dyan yan? Matibay din yung ganyang lupa ba? Diyan na siya, oh.
In fairness, okay din siya. Mura ang hollow blocks niyo. Ay, hala, hotel. Grabe. Ayun pala yung binili mo kay Sisi Maymay, no? Ayun yung nasa gitna. Sakto lang siya? Yung isang ganon? Hindi, may kinuha ko konti sa ibaba. Ah. Yan lang. Ang cute. Ala, ah. Buti nagpabintana ka na. Oh. Pumapasok pa rin yung tubig niya dito? Hindi na. Pag mataas ang tubig, ang ulan, yung high tide, ay hindi na kayo inaabot. Sa una, Bravo. Ay, hindi pa rin. ah, ano ka, ayan oh. In fairness, ang ganda. Ang cute. Diba? Ay, ito pa pala, may natira pa. Meron pa nga, ilalagay ko yan sa ano. Matapos yan. Mag-bar counter yan nilagay ko. Ay, taray! Sabagay, manginginom ka talagang tunay. Pero hindi ko matanggap meron ka pa nito eh. Bakit meron ka pa nito? Daya mo. Ba't meron ka pa nito? Eh, kasi meron ako, nagdala ko isa. Diba? Lahat kami doon nagkaubusan na siya. Ay, Bongga. isa lang yung dinala ko. Mas okay. Feeling ko mas okay to kasi yung una kong, yung ano mo, ano yung tawag mo doon? Love bed. Loft bed style. Kasi pag hubog ka na, Aakyat wala pa. na. Saan naka extension mo? Chad. Ah, dito. Ito. Ah, okay. Hindi ka na nagpagawa ng sarili dyan. Wala na kasi, Hindi mo na itin-transfer. kasi nga, paano saan mo i-transfer yan? Dyan sa ano mo, gilid. Hindi kasi nag-change. Ah, dito. Itong ano ko, Dito. dito sana yan. Ilalagay para ilalim. Hindi pa rin hindi nila nailalim yung ano, wiring. Ah, okay. Lahat ng Okay. wiring na huli na. Okay. Ito, Kaya nasa ibabaw. bago. Okay na naman, at least hindi halata. Ang ganda ha. Sana ginanito mo na lang din. Naubusan ka? Saan? Ganito oh, para parehas ba? Hindi ginamit ko meron. Naubusan. Sticker lang ba to? Oo. Talaga? Wallpaper din yan. Galing mo. Ah, hindi. Actually, pwede naman. Yung ganito mo, pwede mo naman patungan to nung... Yung ganun ba? Wallpaper din. Hindi. Yung isa. Yan. Ano? Oo, yung ganito. Diba? Yawag namin. Parang feeling ko mas soundproof siya. Saan Hala, ka naman to? sticker din to? Oo. Shoot, akala ko kahoy talaga. I mean, yung ano. Pintuan na pintuan. Oo. Hindi, sticker na. La, shoot ka. Napansin ko na sabi ko, parang ang kintab. Masyado siya makintab po. Ayan, oh. Pero in fairness, ang galing, oh. Wallpaper din yan. Oo. Lahat wallpaper. Napalibutan ng wallpaper. At least, oh. Ang cute. Chad, ala, grabe naman. Grabe, hindi ka talaga pwede. Kahit pumadaling araw na hindi siya gugutumin. Ako rin, yun din ang ano ko talaga, conditioner ko. Hirap lang ako hanapin niya minsan kasi walang available si Donna sa tindahan niya. Ganyan. Hindi sila mahilig. Nakita na kami ng pamangkin mo. Ano sabi niya? Dapat talaga ano mo pa yung laylayan ng gown. Tupian. Patupian mo kay nanay. Patupian kay nanay. Na, okay na? Dito na tayo ulit sa labas. Kasi, pabalik naman ako ng store. Asa na si Argel? Baka nagpunta sila kay Tinatonton. Bakit po? Hindi ko alam. Bigla nawala eh. No? So, mag-11 na mga moms. Punta na rin ako ng Pimblahan. Ayan. Thank you so much, Bating, sa pag-tour. Nay! Ang ano niya pala, Si Bating na magdala ari. garter. Nandito na. Pero magamit kasi sa gown ang ano yan. Ha? Sa gown. Sabi niya, swap ha. Ano? Thank you so much mga moms. Busy sila, hindi na ako masyadong abala.